Darito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pulis na walang awang bumaril sa mag-ina sa Tarlac, hinatulan ng guilty at 40 taong pagkakabilanggo. Health protocol ng isang BPO company inireklamo ng empleyadong nagpositibo sa COVID-19. 18 sa kada 100,000 katao sa Pampanga na hawaan ng COVID-19 sa loob ng isang araw ayon sa Octa Research. At 4 na karehiyon pasok sa top 50 ng Miss Universe Philippines 2021. Mario Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Sonia P. Soto at itong mga nangunguna tinutukang balita ng CLTV News. Hinatulan ng Paniki Regional Trial Court Branch 106 na guilty ang dating pulis na si Janelle Nuesca dahil sa pagpatay sa mag-ina sa Tarlac. Ang aktual na pamamaril sa mag-ina ni Nuesca ay nakunan pa ng video na nag-viral sa social media. December 20, 2020 nang magkaroon ng alitan sina Nuesca at magnanay na Sonia at Frank Gregorio dahil sa ingay mula sa boga o improvised firecracker. Sinentensyahan ni Judge Stella Marie Asuncion si Nuesca ng reklusyon perpetua o 40 taong pagkakabilanggo. Pinagbabayad din ng dating pulis ng danyos na nagkakahalaga na ng 952,560 pesos. May dati na ring alitan si Nuesca at ang pamilya Gregorio tungkol sa right of way sa kanilang lugar. Sa desisyon ng Tarlac Court, sinasabing hindi alam ng mga biktima na may baril si Nuesca sa mga oras ng pagtatalo. Apektado na rin umano maging ang kabuhayan ng mga kababaihan sa Isla Pamarawan sa Malolos, Bulacan. Ang pagdadaing. Tumumal daw ang kanilang negosyo matapos mabawasan ang mga huling isda sa karagatan. Hinala ng mga residente sa isla may kinalaman sa pagkawala ng mga isda ang ginagawang paliparan sa di kalayuan. Narito ang ikalawang bahagi ng special report ni Rainiel Pawid. Kung ginto ang turing ng mga kalalakihang mangingisda sa tubig dagat na nakapalibot sa Isla Pamarawan, ganon din ang karamihan ng mga babaeng naninirahan dito. Sa tubig na kasi umiikot ang buhay at hanap buhay ng mga kababaihan sa isla. Bahagi ng huli ng mga mangingisda ay laan para naman sa isa pang kabuhayan ng komunidad, ang pagdadaing. Inalagay na ho namin sa plastic. Binebenta namin kung sino gustong bumili. Dahil nga sa isinasagawang dredging o paghuhukay sa dagat para sa Bulacan Aerotropolis, nasisira na umano ang mga baklad o fish pen sa paligid ng Isla Pamarawan. Ito rin umano ang dahilan sa pagkaunti ng huli ng isda. Kung walang huli, wala ring maidadaing. Si Nanay Puring higit 2 dekada nang dumidepende sa pagtutuyo ng isda. Ang 1 kilo ng daing, 200. Pag po naka 5 kilo, 8 kilo ko, maray-ray na din po yun. Ngayon po, Ngayon po, 1 kilo lang po ang bawat village ko po na rin. Wala pang 1 kilo, kalahating kilo lang po. Ang masaklap pa ang dati-rating islang nagbebenta ng napakaraming lamang dagat. Dumarayo na ng ibang lugar upang makabili ng isda. Nagpapabili lang po kami pag po may bumiyahe sa Malabon. Bumibili po kami por banyera ng kapak, sinilyasi. Sari-sari po din ang inuwi noong po sa amin. Nagbibigay ng tuyo. Saan po huli dito? Ito po? Ito. Ang isa pang magdadaing na si Jeanette labis na nababahala sa unti-unting pagkalugi ng kanilang hanap buhay. Dahil nga sa pagkaunti ng huling isda ang mga pinatutuyo niyang daing, sila na lamang umano ang kumukonsumo. Bali, pang ulam lang po. Minsan nilalako po. Panggastos ng mga bata, kulang pa. Bali, wala pong dating ang kita ngayon dahil walang mahuli. Sa kabila ng pagiging planchado ng kontrata at timetable sa konstruksyon ng Bulacan Airport, hindi pa rin tuluyang mawaglit kay Jeanette ang kakaunting pag-asa na baka maisalba pa nila ang estado ng dagat na kanilang ikinabubuhay. Sana po, itigil po ang pinagagawang Aerotropolis dahil nasisira ang aming
pinagkukuhanan panghanap buhay. Nawawalan kami ng kita. Paano naman ang mga anak namin? Hindi na nakatungtong pa ng kolehiyo ang ilan sa mga kababaihan sa isla na kaedad nila Nanay Puring at Janet. Kaya sa paghina ng pagdadaing tila natutuyo na rin ang kanilang pangarap na mapagtapos ng pag-aaral ang kanilang mga anak. Batid umano kasi nila ang kasalukuyang sitwasyon na wala ng kasiguraduhan kung hanggang kailan sila mabibiyayaan ng dagat. Kasalukuyan namang gumugulong ang dialogo sa pagitan ng Office of the Mayor at ng mga concerned citizens sa kung anong tulong ang may papaabot ng lokal na pamahalaan sa mga apektadong residente. Sa pag-usad ng proyektong pagpapaganda umano ng sistema ng transportasyon sa Kalakhang, Maynila, patuloy na palaisipan para sa mga kagaya ni Nanay Puring at Janet kung hanggang kailan na lamang nila kakayaning mamuhay sa Isla Pamarawan. Rainiel Pawid, CLTV News. Abangan naman bukas ang makulay na buhay ng mga kabataan sa Isla Pamarawan. Sa pagbabalik ng CLTV News, 18 sa kada 100,000 katao sa Pampanga nahawaan ng COVID-19 sa loob ng isang araw, ayon sa Octa Research. At pasyenteng nahawaan ng COVID-19 Delta variant sa Concepcion gumaling na. 5 close contact nagpositibo rin sa virus. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. 18 sa kada 100,000 tao sa lalawigan ng Pampanga ang hawaan ng COVID-19 sa loob lamang ng isang araw. Ito ang lumabas sa pag-aaral ng Octa Research Team na isinagawa noong August 19 hanggang August 25, 2021. Dahil dito ipinagutos na ni Governor Dennis Pineda na dagdagan ang mga temporary treatment facility sa kada munisipyo upang matugunan ang pangangailangan ng mga nagpo-positibo sa virus. Narito ang report.
Isa ang probinsya ng Pampanga sa Central Luzon na bantay sarado ngayon ng Octa Research Team dahil na rin sa bilis ng attack rate o virus transmission ng COVID-19 sa nakalipas na 7 araw. Sa Octa Monitoring Report na inilabas ni Professor Guido David ngayong August 26, 2021, nasa 18.48% ang average daily attack rate o ADR sa Pampanga. Simula yan August 19 hanggang August 25. Ibig sabihin nito, 18 sa kada 100,000 kabalin ang nagpo-positibo sa virus. Ano yan? 18 per 100,000 of population. So makamaliit siya kasi pag kinukumpara natin sa 100,000 na population. Pero pag dumadami yan, ibig sabihin, pag lumabas ka at mas mataas yung attack rate mo, mas maraming tao dun sa nasa labas ang likely na may dala ng virus. Or kunyari, nagpunta ka sa pumasok sa isang mall, tapos 1,000 yung laman na tao. Pag mas mataas yung attack rate nun, mas marami dun sa 1,000 na tao na rin ang posible may dala ng virus. Puna ng Octa Research Team, nakaaalarma ang kontribusyon ng mga key cities sa probinsya sa average daily attack rate o ADR nito sa isang linggo na nagdaan. Pumalo ng 25.73% ang syudad ng San Fernando at 25.10% naman sa Mabalacat City. Ang mga indicators umanong ito ay nasa critical level number 4 ng Department of Health. Pag lumagpas sa 25, nasa critical level ng attack rate. Sa ngayon, sa nakikita natin sa San Fernando, 25.73 ang attack rate niya. So nasa critical level na siya. Yung Mabalacat, 25.10. So nasa critical level na rin yung attack rate niya. So in terms of attack rate, ito yung isang pinagbabasihan ng ibang mga institutions. Actually, kahit yung Department of Health, ginagamit nila para sa level 1, level 2, level 3, 4. Kumbaga sa DOH level 4 na tong Mabalacat tsaka tong San Fernando. Kaugnay umano ng karakter ng Delta variant ang bilis ng hawaan na nakikita at ramdam sa mga kalapit na probinsya ng National Capital Region. Mas kalat umano ngayon sa lahat ng miyembro ng isang household ang hawaan ng virus sa lumalabas na surveillance ng mga local government unit. At isa pa umanong dapat tignan ay kung tunay na nasunod ang health and safety protocol sa mga public transport na kumukontrol sa mobility ng mga residente sa isang komunidad na nagpapalala sa transmission. Usually, at least dito sa Metro Manila, ang datos namin, pag may nahawaan na isang bahay, usually nahawaan na lahat. Dati hindi naman ganun may mga nakakaligtas may mga hindi nahahawaan kasi hindi gano'n kalakas yung hawaan. So yung household transmission malaki Yung sa public transportation, isa pa yan na posibleng source of transmission. Samantala, sa panig ng Provincial IATF ng Pampanga, nagpatawag na ng emergency meeting si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda kahapon, August 25, 2021. Sa COVID-19 surge na ramdam sa probinsya, ipinag-utos ng gobernador na i-maximize o dagdagan ang mga temporary treatment facilities ng kada lokal na pamahalaan. Nilinaw rin nila ang mga pulusiya ng granular lockdown sa mga bayan na maituturing na hotspot. Sa ibang bayan, syudad at lalawigan sa 7 probinsya ng Central Luzon, nasa critical level na rin ang mga sumusunod. Ang lalawigan ng Bataan na nasa 28.13% ADR, Balanga 37.28%, Mariveles 32.86%, ang Bukawi sa Bulacan 40.06%, Malolo City 29.3%, Santa Maria 34.61% at Giginto sa Bulacan na may 38.26% na daily attack rate. Paolo G. Santos, CLTV News. Nakarecover ng isang 27 anyos na lalaki mula sa bayan ng Concepcion, Tarlac na nahawaan ng COVID-19 Delta variant. Ito ang kauna-unahang Delta variant case sa lalawigan. 5 naman sa kanyang close contact ang nagpositibo din sa virus. Bunsod nito muling nanawagan ng Provincial IATF sa mga Tarlakenyo na manatili muna sa loob ng bahay kung wala namang mahalagang gagawin sa labas. Si Reniel Pawid ang may report.
Gumaling na ang unang pasyenteng nahawaan ng COVID-19 Delta variant sa lalawigan ng Tarlac. Mula ito sa barangay San Jose sa bayan ng Concepcion. Kinilala bilang Concepcion Delta Patient 1 ng 27 anyos na lalaki. Ayon sa report ng local IATF na expose raw ang pasyente sa isa pang COVID positive patient sa Maynila noong July 21. Na-admit si Concepcion Delta Patient 1 sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa Pampanga nitong July 29 at nakalabas noong August 9. Dahil nakapasok na ang Delta variant sa kanilang lugar, doble ingat na ngayon ang parking attendant na si Mario Arceo. Hindi ko ako nag-ahal sa mga tao, hindi ako lumalapit para hindi ako, kasi hindi pa ako nabaksin eh. Kaya nung pag nadapong ka na sa kiseo, kawawa yung pamilya mo, kawawa yung katabi mong nagtatrabaho dito. Ayon kay Mayor Andy Lacson, 8 sa mga close contacts ng pasyente ay agad natukoy ng mga contact tracer. Isinailalim sila sa antigen swab test at napag-alamang 5 sa kanila ay nagpositibo sa virus habang 3 ay negatibo. Agad-agad, hiniwalay ito, nasa quarantine facility. At ang maganda naman, yung second gen contacts nila, wala naman nagpositibo. Babalik naman tayo ulit dun sa lagi nating pinag-uusapan na health protocol. But at the end of the day, yung susi talaga dito, disiplina. Dahil sa takot sa mas nakahawang SARS-CoV-2 variant, minamadali na ng Provincial IATF ang vaccination rollout sa buong lalawigan. Hindi man umano 100% hindi na matatamaan ng COVID. Subalit mabisang pangontra pa rin ito para makaiwas na mauwi sa pagkasawi ang kondisyon ng pasyente. Ayaw natin po maging severe at critical kayo, kaya bakuna po ang tala nating tinututukan. Stay home policy pa rin ang panawagan ng mga opisyal sa kanilang mga residente, lalo na kung walang essential activity na gagawin sa labas. Sa lahat po ng mga kabataan, 18 years old and below, at ang ating mga senior citizens, kung hindi importante po ang lakad, stay home lang po muna tayo. Nitong August 24, pumalo na sa 10,819 ang confirmed total cases sa buong probinsya ng Tarlac. 13.71% o 1,487 sa bilang ay aktibong kaso. 434 naman ang namatay at 8,901 ang gumaling na. Hanggang sa katapusan ng buwan ay iiral ang MGCQ sa Tarlac Province. Sa kabilang banda, batay sa datos ng Department of Health Central Luzon, 34 na ang naitatalang Delta variant cases sa Bataan, 7 sa Bulacan, 2 sa Pampanga at Olongapo City, habang 1 ang kaso sa Tarlac. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, health protocol ng isang BPO company inireklamo ng empleyado nagpositibo sa COVID-19. 4 na kariyon pasok sa top 15 ng Miss Universe Philippines 2021. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalikan si LTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Isang call center agent na nagpositibo sa COVID-19 ang nagreklamo sa kawalan umano ng maayos na health protocol ng kanyang kumpanyang pinapasukan sa lungsod ng Angeles. Ayon sa kanya, tila business as usual lamang daw ang Business Process Outsourcing o BPO company sa kabila ng kanyang pag-aabiso na nagpositibo siya sa COVID. Itinanggi naman ng management ng kumpanya na naabisuhan sila kaugnay ng sitwasyon ng empleyado. Agad namang ipinag-utos ng City Government ng Angeles ang isang investigasyon. Narito ang exclusive report ni Paulo G. Santos. Nakakasakit ng loob, Sir Pao, na alam mo yun, yung pinapatabangan ka nila, ngayong wala kang pakinabang, para kang basurang itatapon na lang. Wala man lang pasabi na, kailangan muna natin gawin to, ganyan. Kung sakaling gumaling ka na, kung gusto mong bumalik sa trabaho, sige, okay lang. Pero yung basta ka na lang tatanggalin at basta na lang lulutang yung salitang forced termination, masyado pong masakit. Ito ang madamdaming pahayag ni Jean Ibarra mula sa Arayat, Pampanga. Nagtatrabaho siya bilang isang call center agent sa F3EA Servicing Company sa Angeles City. Nagpositibo siya sa COVID-19. Kwento ni Ibarra, bago pa niya malaman na siya ay COVID-19 positive nitong gabi ng August 20, 2021, ay nagawa pa niyang makapasok sa trabaho. Pero sa night shift duty niya umano na yon, ramdam ng call center agent ang sintomas ng COVID-19. Nakaramdam po ako ng kaunting paninikip sa dibdib ko around 12 midnight to 1 a.m. During that time, medyo nakasumpong po yung asthma ko, kaya in-ignore ko kasi minsan nararamdaman ko naman talaga na sumasakit yung dibdib ko. Ang ubo at sipon na may kakambal na hirap sa paghinga ay hindi binaliwala ni Ibarra. Kaya nagpaalam naman anya siya na sasailalim sa ilang serye ng testing mula sa rapid antigen test at RT-PCR test. Intindido umano si Ibarra sa protocol na habang nag-aabang ng resulta ay kailangang mag-isolate. Pero sa pananaw ng kanya umanong mga superior, pagdadahilan lamang ito. At ang masakit, pati ang access sa kanyang daily time record. Na-i-block si Ibarra sa katuwiran na siya'y sumailalim na umano sa forced termination. Tinatry ko sanang buksan sa cellphone ko yung application para po sana i-message yung mga kasama ko. Ang bigla kong nakitang lumabas, access block. Ibig sabihin, blinak na nila yung access ko. Wala na akong access. So kahapon pong tinawagan ako nung acting supervisor, ang pangalan niya Katrina Malyari. Ang sabi niya sa akin, management daw yung may access, natanggalan ako ng access. Sabi ko, bakit? Biglang lumabas yung term na forced termination. Kwento ni Ibarra, August 23, nang lumabas ang kinatatakutan niyang resulta na siya'y positibo sa COVID-19. Agad din niya itong ipinaalam sa kanyang mga katrabaho na maituturing na close contact. Pero sa mga screen message na palitan ng mensahe ng kanyang mga takot na kasamahan, ang management wala umanong agarang pagtugon sa pangyayari at ito'y tila business as usual. Hindi daw po kailangang mag-quarantine kasi hindi naman daw po kasama sa hindi naman daw po sila kasama sa eco-contact trace ng DOH. Tinawagan ng CLTV News ang Human Resources Officer ng F3EA Servicing Company na si Yamrev Chaneco. Itinanggi niyang alam na nila na nagpositibo sa COVID-19 ang kanilang empleyado. Alam niyo po ba na positive siya o hindi? Yun po ang tanong. Hindi po. Ako, as an HR, wala pong binibigay sa akin na ganyang balita. Naka-work from home daw umano kasi si Chaneco, kaya hindi siya updated sa pangyayari at depensa pa niya. Ang alam umano nito ay negative pa ang resulta sa rapid antigen test ni Ibarra. Meron po kung alam ko po na negative siya sa antigen. Yun po ang na-release sa akin dahil ilang araw na rin po kasi akong work from home. Itinanggi rin ng HR officer ang sinasabing forced termination kay Ibarra. Una umanong gagawin ng kumpanya ay ang contact tracing sa mga close contact ni Ibarra. Pag po magkakandak po tayo ng
contact tracing sa production. Kung pwedeng iswab sila lahat, isuswab po. Nakipag-ugnayan na ang CLTV News sa lokal na pamahalan ng Angeles City at sa impormasyong ipinarating ni IC Calaguas, Chief Tactician ni Mayor Pogi Lasatin, inatasan na umano niya ang Business Permit Licensing Department at Angeles City Disaster Management Team para magsagawa ng inspeksyon. Bagamat itinanggi rin ng HR na alam nilang positive sa COVID-19 si Ibarra, tiniyak naman ng city government na pansamantalang ipapasara muna ang naturang establishmento. Paulo G. Santos, CLTV News. Narito naman ang isang mabilis na silip sa mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon, hatid ni JM De Jesus sa CL News Express. Pinag-iingat ng pamahalaan ang panlalawigan ng Bulacan ng mga Bulakenyo sa sakit na leptospirosis. Ayon kay Governor Daniel Fernando, hanggat maaari ay huwag maligo o lumusong sa baha ang publiko upang maging ligtas lalo na ngayong tag-ulan. Umabot na sa 11 ang kaso ng leptospirosis sa Bulacan ngayong taon at 41 na kaso naman noong nakaraang taon. Patuloy pa din ang edukasyon ng Provincial Health Office sa naturang sakit. Mahigit 59,000 na prophylactic treatment o doxycycline na naipamigay sa mga Bulakenyo na nakatira sa mga bahaing lugar. Samantala, sa ika-30 ng Setyembre na ang huling araw ng pagpaparehistro para makaboto sa darating na 2022 elections. Kaya naman patuloy ang paghikayat ng COMELEC sa mga residente ng Central Luzon na magparehistro. Mahigit isang buwan na lamang umano ang natitira kaya wala ng oras ang dapat sayangin. At magtungo na sa Office of Election Officer para makapagparehistro. Iniiwasan umano ang siksikan dahil rin sa sitwasyon ngayong pandemya. Maaari din bumisita sa www.comelec.gov.ph upang makapagparehistro online. Samantala, magsisimula na ang filing ng candidacy sa October 1 hanggang October 8. Ang election period at gun ban naman ay magsisimula na sa January 9 hanggang June 8. Sa iba pang balita, hinihimok ng Commission on Population and Development o POPCOM na magkaroon ng family planning ang bawat pamilya sa Central Luzon. Bunsod daw ito ng pagdami ng lockdown babies nang dahil na rin sa mga quarantine restrictions ngayong panahon ng pandemya. Ayon sa pag-aaral na isinasagawa ng University of the Philippines, nasa 1.8 milyon na sanggol ang inaasahan na ipapanganak ngayong taon sa bansa at dagdag pa dito ang mga unwanted pregnancies na nasa 751,000. Sinigurado naman ng POPCOM na libre ang natural, modern at artificial family planning method sa mga rural health units. Ayon kay POPCOM Regional Director Lourdes Nacionales, kung hindi daw matuturuan ng tamang family planning ang mga mag-asawa habang maaga ay maaaring magkaroon ng paglobo ng populasyon at ang mga unwanted pregnancies dito sa ating bansa. Hindi naman umano opsyon ang abortion dahil hindi ito isang uri ng family planning. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, silipin naman natin ang lagay ng panahon bukas mula sa Pag-asa Clark. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalikan si LTV News. 4 na kandidata mula sa gitnang Luzon ang pasok sa top 15 ng Miss Universe Philippines 2021. Ang kandidata mula Nueva Ecija na si Micah Cabling Martinez, game na sumabak sa question and answer ng mag-guest sa ating programang Top Pick. Kilalanin natin siya at iba pang pambato ng rehiyon sa report ni Jennifer Salenga. Matapos i-showcase ang kanilang parasela skills and beauty mula sa runway at casting video challenges, ipinakilala na ng Miss Universe Philippines 2021 ang top 50 delegates. Pinili ang top 50 base sa votes at Miss Universe Philippines Organization judges. Sa 50 delegada, 4 ang mula sa gitnang Luzon. Sila sina Mirhan Hipolito ng Angeles City, Janela Marie Ventura ng San Rafael, Bulacan, Joanna Marie Rabe ng Zambales at Micah Cabling Martinez mula Nueva Ecija. Sa aking panayam sa pambato ng Nueva Ecija na si Martinez, ipinakita nito ang kanyang galing ng mag-ala Q&A portion kami sa programang Topic. If you had a chance to discuss a social issue with the world leaders, what issue would it be? My advocacy ever since I was in college is mental health awareness and education, because I believe that mental health is as important as our physical health. And what's really crucial is that it's not really visible in the naked eye. So we need to give more awareness on it, more concern, and we need to talk about it so it would be normalized. Bukod sa pagiging physically ready, isa raw ang question and answer portion sa kanyang pinakapinaghahandaan sa kompetisyon. Dahil ika nga ng mga pageant fanatics, the Q&A is what makes or breaks the whole experience. Of course, I'm still training for my walk, my passerella. I've been reading and reading for the Q&As. People are surprised because I love to study. But I always tell them that I really need to learn every day, because of course there are a lot of things happening not only in my city, not only in our province, but also in the entire Philippines and in the entire world. So you really need to be knowledgeable of those current events, cultural, some issues. So that's one thing that I don't want to stop. So I really want to learn every day, to read every day, ma'am. Samantala dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19, ang dapat sanang face-to-face interview ng top 50 delegates ay ipinagpaliban at ginawa na lang virtual. Extra challenge nga raw ang sumali sa Miss Universe Philippines ngayong new normal. Gayunpaman, looking forward daw si Martinez na makita at makilala ang iba pang kandidata ng Miss Universe Philippines. The organizations chose to prioritize the safety of everyone. So, naging virtual ulit na yung interview. May konting pag-miss, ma'am, doon sa usual pageant life na you're there practicing with your sisters, you're getting to know them. But hopefully, ma'am, God willing, that we could also meet our kin sisters. One step closer na para sa Final 30 ng pinaka-prestihiyosong beauty pageant, si Martinez. Ang 3 delegada na may highest fan votes mula August 22 hanggang August 31, may sure spot na para sa top 30. Please continue to support me as I journey to top 30, to all the Nueva Ecijanos, to all our Central Luzon kababayans. If you believe in me, please continue to support me so that you could witness me in the Miss Universe Philippines stage. Para makaboto, kailangang i-download ang MUPH app at i-click ang photo ng kandidata. Ang mapipiling top 30 delegates ang maglalaban para sa corona. Sa September 25, itinakda ang Coronation Night. Ang mananalo ang magiging representative ng Pilipinas at sasabak sa 70th Miss Universe sa Disyembre sa Israel. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa puntong ito, alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Okay, ang Intertropical Convergence Zone pa rin nakaka-apekto dito sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya naman po ang Metro Manila, ang Calabarzon, ang Mimaropa at Bicol Region, kasama na rin po ang Visayas at Mindanao, ay nakakaranas po ngayon ng maulap na papawiri na meron pong inaasahang mga kalat-kalat ang mga pagulan, pagkibdad at pagkulog
dulot nga po ng ITZZ. Samantala po natitirang bahagi ng Luzon, kasama na po ang Pampanga, particularly, ay magbahagi hanggang sa kuminsan ay nagiging maulap. Meron po inaasahang mga isolated cases ng mga rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot lamang ng localized thunderstorm. So yung mga pag-ulan po nagaganap ngayon ay dulot lamang po ng localized thunderstorm. Pinag-iingat po natin mga kababayan. Medyo maalinsangan po kung minsan ay biglang bubuhos ang ulan. So magdala po ng gamit panangga sa araw, panangga na rin po sa ulan. Yes po. At yan ang mga balita na kalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Para sa Facebook, at CLTV36 Official at CLTV36 News. Para naman sa Twitter, bisitahin ang at CLTV36. Kung gusto naman ninyo ng Instagram, puntahan ang at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website sa www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat. Mag-iingat po kayo mga karehiyon. Thank you.